iyo, O Diyos, hawakan mo sa banal mong kamay ang buhay ko. Mga gawa ko noon sa sanlibutan ay di ko na muli pang babalikan. Dahil sa pag-ibig mo, malaya na akong makakatawa, makakahiling sa pangalan mo. Kaya okay ka na maglingkod sa'yo, Panginoon. Wala kang katulad kahit pang buong mundo. Nais kong ipagbatid sa iyo, O Diyos, hawakan mo sa banal mong kamay ang buhay ko. Ang buhay ko. Ang buhay ko. Sa piling mo, mananahan ako. Panginoon, ikaw ang kanlungan ko. Sa aking pagtatalaga, ang bisig ko ay iyong salita. Banal mong Espiritu ang siyang aking magiging lakas. Sa piling mo, Panginoon, ilalatag ko ang aking
Magandang hapon ho sa inyo lahat. Salamat ho sa muling panahon na naririto naman tayo upang pakinggan ang salita ng Diyos na siyang magbibigay sa atin ng pag-asa. Nais ko ho kayong pasalubungan ng salita ng Diyos sa Jeremias 29, talatang 11, at gusto kong basahin sa inyo. Sapagkat nalalaman ko ang mga pag-iisip na aking iniisip sa inyo, ang sabi ng Panginoon, mga pag-iisip tungkol sa kapayapaan at hindi tungkol sa kasamaan, upang bigyan kayo ng pag-asa sa inyong kinabukasan. Yan ho ang pangako ng Panginoon sa atin. Kaya manatili ho tayong maglingkod sa Panginoon at manatili tayong magnasa na matuto ng kanyang salita upang tayo ay lalong pagpalain ng Panginoon. Si Pastor Buddy Casaulho ay dadalhin sa inyo ang salita ng Diyos na kanyang ibibigay mula sa masaganang buhay kay Kristo Jesus. Salamat ho. Magandang gabi po sa inyong lahat, mga kababayan, kapatiran at mga kaibigan. Tunay po na tayo mapala sapagkat ating pong napapakinggan ang salita ng buhay. Na kapag po ito ay nasa sa ating puso, ang lahat ng mga pangako ng Diyos ay mangyayari po sa atin. Kasalamat sa Diyos sa kanyang kabutihan ng ating pong panahon ay bibigyan natin po sa Kanya sapagkat po ang sabi po sa Bible o sa Biblia, ang pananampalataya ay dumarating sa pamamagitan po ng pakikinig at pakikinig ng salita ng Diyos. Kaya kung gusto niyo pong maging matibay po ang iyong pananampalataya at lumago, kayo po ay kinakailangan na makinig ng salita ng Diyos na nanggagaling po sa Kanyang mga salita. Ngayong gabi po, magdadala po sa iyo ng isang mensahe na sana mapagpala po kayong lahat. Ito po ang isang karanasan po ng isang tao na tinawag ng Diyos na siya ho ay maging huwes o baga judge kung sa English sa bayan po ng Israel. Sapagkat po ang mga nauunang mga nagligil po sa bayan ng Israel ay pawang o hindi naman lahat ay gumagawa po sila ng mga bagay na hindi ho nakakalugod sa Diyos. Actually, ang sabi nga dito po sa mga hukom o Judges Kapitulo 13, talatang 1, sabi dito, at ang mga anak ni Israel ay gumawa uli ng kasamaan sa paningin ng Panginoon at ibinigay ng Panginoon sila na 40 taon sa kamay ng mga Pilisteo. Kaya minsan ang ating pong mga kapighatian ay hindi ito ay nangyayari sapagkat tayo ay hindi alam ang mga ating pong dapat gawin sa mata ng ating Panginoon. Kadalasan ng ating mga paghihirap ay gawa ng ating paggawa ng di tama. Ang sabi nga, gumawa uli sila ng kasamaan sa Panginoon. Kaya madalas ang ating problema ay gawa-gawa natin. Kasi kapag ang tao ay lumalabag sa kautusan ng Panginoon, ang resulta po nun ay hindi po maayos, hindi po maganda. Hindi po tayo mapagpala sa mga pangyayari pong yun. Dahil sa pagmamahal ng Diyos sa kanyang bayan, nagkaroon po siya ng plano na siya ay magtatangal po ng isang tao na gagamitin niya para ang kanyang bayan, ang Israel ho, ay mapalaya sa paghihirap na ginagawa ng mga Pilisteo, ng mga Philistines.
Ang napili po ay isa sa mag-asawa na hindi po sila magkaanak-anak. Kasi ang sabi po sa Bible, ang babae baog, kaya hindi po sila magkaanak. Pero yung baog na po yan ang kinausap ng Diyos na sa pamamagitan niya, magkakanak po sila. Minsan kailangan po natin na talaga umasa sa Panginoon na magkakahimala po ang buhay natin sa kawalan ng ating mga pangangailangan. Alam niyo, kapag nag-aasawa ka, hindi ka nagkakanak, may mga tao na hindi sila masasabi natin na naguguluhan sapagkat they just live according to what is going on sa kanilang buhay. Pero ito pong mag-asawa ito, siyempre, nag-asawa ka, gusto mo magkaanak at magkapamilya. Kaya ang sabi po ng Panginoon sa babae, hindi ka nanganganak, pero sasabihin ko sa iyo na ikaw ay maglilihi at ikaw ay manganganak ng lalaki. Ang kailangan mo lang para mangyari ito ay kapag sakali ikaw ay maglihi at pagbuntis, ang sabi po niya sa babae, huwag mong papayagan na ang buhok ng anak mo ay gugupitin sa kanyang ulo. Isa sa mga kahilingan ng Panginoon. Hindi lang ho yun ang sabi po doon sa aklat ng mga hukom, kabanatang 13, sabi doon sa verse 4, sabi dito, ngayon ay mag-ingat ka, isinasama ko sa inyo, na huwag kang iinom ng alak. Minsan naitatanong natin, bakit kailangan po ito na huwag ka nang iinom ng alak? Kasi ang alak, pag hindi ka marunong magdala, ipapahama ka. Dito po sa Amerika, every year, dahil lang po sa mga nag-iinom at nagmamaneho ng mga sasakyan, ayon po sa statistics, meron po mga halos mga 50,000 na mga taong namamatay sa pamamagitan ng mga drunk drivers. Kaya, pag hindi ka marunong dumala ng iniinom mo, makagagawa ka po ng hindi mo magugustuhan. Kaya ang sabi ng Panginoon, huwag kang iinom ng alak, huwag mong gugupitan ang buhok ng anak mo. At ang sabi, sapagat ang bata ay magiging nasarino sa Diyos mula sa tiyan. At kanyang pasisimulang iligtas ang Israel sa kamay ng mga Pilisteo. Kaya meron pong dahilan kung bakit po pinili ng Diyos si Manoah, yung tatay ng anak niya. At ang asawa niya ay nagbuntis at nanganak at lumaki. At nangyari po na nang lumaki na ang bata, may mga pangyayari pa sa buhay ng bata na kubo siya ay malakas, kumupo sa talaga masasabi natin na kakaiba po ang kanyang katauhan, matikas po ang ulo niya. Nung lumaki na siya, namasal sa isang lugar, nakakita po siya ng babae at ang sabi niya sa kanyang mga magulang, gusto ko siyang mapangasawa. Ay ang problema hindi ang babaeng ito hindi kasali sa bayan po ng mga Israelitas o sa Israel. Ang sabi ng mga magulang, anak, hindi po pwede yan. Sapagkat ang Diyos niya ay hindi natin Diyos. Ang Diyos natin ay hindi niya rin Diyos. Kaya paano kayo magkakasundo kung kinakailangan ang buhay na may espiritual na kaalaman? Ikaw ay pakaliwa o pakanan, ang asawa ay pakaliwa. Ang sabi po ni Samson, ang pinangalanan po si Samson, sabi niya, gusto kong mapangasawa siya. Kaya hindi siya marunong gumalang, sumunod sa pangangarap po ng kanyang mga magulang. Isa yan sa mga ugat ng mga problema ng mga bata natin. Kaya marami pong namamatay baka po dumating po sa tamang katauhan.
sa Pilipinas so, maging po sa Amerika. Ang sabi nga po sa Amerika, in 1 year, may mga 70,000 pong mga bata na mamatay sa pamamagitan ng mga droga. Kasi wala pong makakabuti sa ating katawan pag nilagyan po natin ng kimikal. Tapang mas ibang banday meron na pong nagagawang mabuti, yung medically produced marijuana o ano man ang mga gamot, okay rin ho yan. Pero yung gagamitin mo pang araw-araw, hihititin mo, kakainin mo. Kasi ang marijuana po sa Amerika marami na po ang nagagawang chocolate marijuana, kung ano pong mga candy nagagawa sa paggamit ng mga marijuana. Ang problema, nakaka-addict ho yun. Kung wala ka nang mahit-hit, wala ka na hong makain, mamumurble na po ang iyong katawan. Kaya sa kakapilit ng kanyang anak, siyempre ang magulang minsan mahina ang kanilang tatawagin natin pagpamamahala ng kanyang anak. Kaya nga, inuutusan po ng Panginoon ng mga magulang na atihong turuan ng tama ang ating mga anak. Na may mga paraanan ang mga anak natin na hindi tama sa mata ng Diyos. Kung ating pong babalikan ang lupang tipan, pag sumawel ka na sa magulang mo, tapos ang buhay mo. Babatuhin ka ng mga taong kasama mo. Delikado po ang mga batang matitigas ang ulo sa panahon ni Moses, sa panahon po ni David, sa lumang tipan. Kaya nangyari, wala siyang magawa. Ang magulang ay wala pong tinatawag na inherent power sa laban sa kanya na kaya pinayagan niyang magkaanak doon sa gusto niyang mapangasawa. Ang isa pong bagay na kahanganga po sa buhay ni Samson ay pag may kalaban siya, hindi ko siya natatalo. Para bagang si Pacquiao yan talagang laging nananalo. Kahit anong dami, kahit anong ang laki ng mga kaaway, hindi ko siya napapanalo ng kanyang mga katalo, ang kanyang mga kaaway. Kaya ang mga Pilisteo naghahanap ng magagamit na paraan upang si Samson ay kanila pong mapagtagumpayan. Isang araw po si Samson ay namamasal ulit. Nakakita po sa isang napakagandang babae. Ay ang problema ang sabi po sa English she was a prostitute. Yung bahong nagbibinta ng kanyang katawan. At sabi niya, gusto ko siyang maging girlfriend. Gusto ko siyang magkaroon ng relasyon sa akin o ako sa kanya. Wala pong kaalam si Samson na itong si Delilah, itong babaeng pangalan po si Delilah, ay gagamitin po nila upang mapag-alaman po ng mga Palestino kung saan po nagagaling ang kanyang lakas sapagkat wala silang magawa. Lagi po silang napapanalunan ni Samson. Ginamit po si Delilah, yung magandang babae, ngunit po ang kanyang hanapbuhay ay nagbibita ng kanyang katawan. Hindi yung mapigilan si Samson Uncontrollable po ang kanyang passion. Hindi ho makontrolan ang kanyang pagnanasa na gumawa ng di tama. Kasi ang inaakala niya, ang kanyang lakas ay sa kanyang buhok. Minsan maling-mali ang ating pag-unawa sa ating buhay na ating pong inilalakad sa ating Panginoon. Akala natin kung tayo ay edukadong masyado, we can drive our life in a way na makakabuti sa atin at ang Diyos ay may kapahayagan sa ating buhay, sa ating pamumuhay.
misunderstanding po ang nalalaman niya tungkol sa kanyang katatayuan bilang malakas ang kanyang pangangatawan. Akala niya ang sikreto po ng kanyang lakas sapagkat mahaba ang kanyang buhok. Siguro diyan po nagsimula ang mga lalaki po na talagang ang mga buhok ay naglalakihan. Hindi na minsan nagmumukhang mga babae, kundi mukhang mga, o hindi na nagmumukhang lalaki, kundi nagmumukhang mga babae na. Alam mo sa Biblia, mahigpit ang Diyos. Ang sabi nga, kung ano ang pinanggalingan mong itsura, kung anong natural mong pinanggalingan, huwag mong babaguhin. Kung lalaki ka, magpakalalaki ka. Kung babae ka, manatili kang babae. Huwag mong papalitan ang anong natural na pagkatao mo. Kasi hindi yun ang pagkalalang sa atin. Sorry ho, pero nasa Bible ho yan. Nasabi niya, huwag natin babaguhin ang ating natural na pagkatao. Kung lalaki ka, ay dapat maging lalaki ka. Kung babae ka, maging babae ka. Hanggas magbukas ang buhay mo sa mundong ito. Huwag natin pong susuni yung gusto ng ating laman. Hindi po yan kaaya-aya sa harapan ng Diyos. Kaya ang ginawa ng mga Pilisteo, sabi niya kay Gilaela, alamin mo nga kung saan nagagaling ang kanyang lakas. Kaya isang araw po, sabi ni Delilah sa kanyang boyfriend na si Samson, saan ba nanggagaling ang lakas mo? Paano ka hihina? Parang ang lakas mo ay mawala. Ang sabi niya, talian mo lang ako ng malakas na o medyo matitibay na panali, dalawang ulit, ang aking lakas ay mawawala. Kaya dumating ang mga Pilisteo kasi tinawag ni Delilah, ginising si Samson, ay yung pong itinali na panali ay para lang lastiko na wala ang kaabog-abog biglang nakalas. Siyempre, itong babae, disappointed, sabi niya, ay, hindi ka nagsasabi ng totoo. Kaya sabi niya, saan pa talaga? Kung talagang mahal mo ako, sasabihin mo sa akin ang kalakasan mo kung bakit talagang walang nakakatalo sa iyo. Kung meron kang kalaban sa iyong buhay. Ang sabi ni Samson, talian mo ko ng medyo matibay dun sa unang tinali mo sa akin. Marahil meron pong kahalong kaunting metal. Di yun ang ginawa. Pinatulog siya, tinalian siya. Nung nakatulog na po siya, tinawagan ng babae yung mga Pilisteo. Ginising si Samson. Ang sabi niya, andyan ang mga kalaban mo. Isa hong kilos ng kamay niyang tinalian, bigling nakalas ang tali sa kanyang mga kamay. Ito na po ang pangatlong eksena sa buhay ng babae at sa buhay ni Samson. Sabi ng babae, kita mo yan, niluluko mo ako, akala kang mahal mo ako, bakit pinagsisinungalingan mo ako? Alam niyo, kapag ang tao hindi niya nakokontrol ang kanyang pita ng kanyang laman, naku, mag-iingat ka. Napakatali kang lipuli ng kaaway mo. Sapagkat mali ang pagkaunawa mo kung saan ang gagaling ang lakas mo. Sabi po ng kanyang girlfriend na si Delilah, sabi niya, saan ba talaga nang gagaling ang lakas mo? Sabi niya, pag ginupitan mo ang aking ulo at alisin mo ang aking mga buhok, mawawala ang kalakasan ko. Doon po ginawa, na natutulog siya.
Kaya wag mo pong, ito po ang sikreto ng pamumuhay ng isang matagumpay at masaganang Kristiyano. Kapag po kinakausap ka ng may dalang kasamaan, wag mong sasabihin ang mga bagay ng Diyos ang nagsabi sa iyo. Ang sabi nga, kung si Diablo kumakatok sa puso mo, sabihin mo sa ating Panginoon, ikaw po ang bubukas ng pinto. At ang sabi sa Biblia, ang manunukso ay kukuripas ng takbo. Kasi wala pong ginawa ang ating kaaway upang tayo ay alisin sa daan ng kabanalan. Kanyang nakawang tayo sa ating masaya at masaganang pamumuhay. Tayo ay putulin ang ating ugnayan sa Diyos na napakapagpamahal sa atin. Yan ang gusto ng Panginoon sa atin. Kaya nung sa po'y nagupitan na ang kanyang ulo, ang sabi po sa Biblia, umalis po ang Espiritu Santo sa buhay at sa katawan ni Samson. Alam niyo po ang sabi sa Biblia, ang ating katawan ay templo ng Holy Spirit. Kaya ang sabi nga, huwag mong sasaktan yan. Huwag mong babasusin yan. Huwag mong susuwailin ang kanyang mga inuudyog sa ating kalooban. Kasi pag ang masamay pumasok sa kabanalan, aalis yan eh. Kaya nga ang sino man pong sisira ng katawan na yan o katawan natin, ay sisirain ng Panginoon ang ating katawan. Kaya ingatan natin noon na ang ating sagot sa mga gustong alamin ang sikreto ng ating buhay matagumpay, huwag mo sasabihin kay Diablo. Ask God to tell him. Wala ho siyang magagawa sa atin. Nung pong sabi niya, nung naalis sa yung kanyang buhok, sabi ng babae, ayan ang mga, ang mga kaaway mo. Di gumising si Samson, nawala na po ang kanyang lakas. Ano pa magagawa niya? Siya ay tanalian ng mga kaaway niya. Tinalian ng kanyang mga paa. Dinala sa palasyo. Inalis po ang mga mata niya. Kaya imbis po makipaglaban siya sa kaaway, siya'y binalanggo ng kanyang mga kaaway. Imbis siya'y maging judge o huwes, parang turuan ng mga tao ng tama at mali, siya ay pinaglalaroan ng mga kaaway niya. Habang po siya nasa bilangguan, ang sabi po sa Bible, sa Huwes o Judges chapter 13, verse 25, ang sabi po, at ang sabi po sa aklat na yon, at pinasimulang kinilos siya ng Espiritu ng Espiritu ng Panginoon sa pagitan ng Sora at ng Estaol. Naging kawawang-kawa po kanyang kalagayan sa lugar na yon. Ito po ang isang bagay na dapat natin tandaan. Huwag tayong mawawalang pag-asa. Kapag po ang kalagayan nito kay Samson ay maaaring mangyari sa atin. Kasi Yesu ay laging may pag-asa.
Ang sabi nga na binasa ng asawa ko na talata sa Jeremiah, sabi niya, ang kanang isip sa atin ay puro mabubuti. Gusto niya tayo pong magkaroon ng buhay na mapayapa at buhay na matagumpay. Kaya atang pakatandaan na huwag nating papatayan ang ating pananalig sa Diyos. Ang isa hong nalibutan ng mga kaaway ni Samson ay sa aklat po ng Judges chapter 16, talatang 22, ito pong sinabi, gayon mo'y nagpasimulang tumubo uli ang buhok ng kanyang ulo pagkatapos na siya'y maahitan. Ito po ang hininapasin ng makalaban niya ng kanyang buhok ay paunti-unting tumutubo. Alam niyo po, hindi tayo dapat maging kawawang-kawawa kapag po ang ating pananalig sa Diyos ay paunti-unti hong lumalago. Tulad po ng buhok ni Samson. Nagpapasimulang tumubo. Sa paglaon ng mga panahon, siguro ang kanyang buhok ay talagang mahaba na. Ang ginawa ng kanyang mga kaaway ay ginawa siyang bali pong entertainer sa kanilang mga okasyon. Ako po'y naniniwalang lubusan na doon po sa puso ni Samson, Panginoon, nagsisisi po ako sa aking mga nagawa sa harapan mo. Sinira ko po ang iyong mga utos. Matigas ang aking ulo sa aking mga magulang. Sinunod ko ang pita ng aking laman. Nalibutan ko kung saan ang gagalang ang aking kalakasan. Kaya sa huling panahon ng kanyang buhay, kasi siya ay ginawang entertainer ng mga Pilisteo. Siya ay dinala sa kalagitnaan ng entertainment area. Kinausap niya po matapos siya mag-entertain o para magbigay ng kaaliwan sa mga Pilisteo. Sabi niya po doon sa dalawang umaakay po sa kanya kasi bulag na siya eh. Pakilagay mo nga ako sa dalawang haligi ng palasyo. Ilagay mo ko sa gitna. Umayag naman po ang dalawang taga-akay niya, nilagay sa gitna ang dalawang malalaking mga haligi. At bigla po siyang nanalangin sa Diyos. Sabi niya, Panginoon, avenge me against these people. Bigyan mo ako ng kalakasan na may kumagaw sa Tagalog ay, na ako ay makagawa ng, para bagang, how do I say that in Tagalog? Na sabi po, I would like to avenge myself to these people. Gusto kong magiganti sa mga taong ito na lumalaban sa iyo at pinahirapan ako. Nung yun ay napagkikan ng Diyos, bigla niya pong itinulak ang dalawang haligi ng palasyo ay bigla pong nagiba. Namatay siya, pero mas marami pong namatay nakasama niya kaysa yung buhay siya. Kukunti ang napatay niya nung buhay siya, mas marami ang napatay niya nung siya'y namatay na kasama po nila. Alam niyo, kapag po ang lakas ng Diyos sa ating pananampalataya ay lumalakas ng lumalakas, ang tagumpay po ay nasa sa atin. Kaya mga kapatid, ano naman po ang yung mga problema sa buhay?
na siyang umahadlang sa pagpapala ng Diyos sa inyo. All you have to do is pray to Jesus. Manalangin kayo sa Panginoon. Simpleng panalangin lang. Lord, I repented of my wrongdoings. I repented of my sin and my wickedness. I need God your forgiveness. Gusto ko po ang iyong kapatawaran sa aking buhay. Pag yan po ay nanggagaling sa ating puso, ang tagumpay po ay siguradong nasa sa atin. Ang Diyos po ang ating bulod magiging kalakasan sa ating pamumuhay. Kaya, manalangin po kayo. Sabi niyo sa Panginoon, tulungan mo po ngayon sa aking kalagayan. Bagoy mo po ang aming mga anak na minsan ay nagbabala sa kanilang uri ng kanilang pamumuhay. Lord, make my family that follow God's righteousness in their lives. Panginoon, alam po namin, Ama, na hindi mo kami maaaring biguin sapagkat napakamabuti kang Diyos sa aming lahat. Panginoon, papalaan mo po Diyos ang aming pong mga tagapangingay sa mo po sa naroroon. Diyos, ang aking pong amang magagawa ay pangaralan po sila. Pero sila, Diyos, ang magpapasya sa pagtangkap po, Ama, sa iyo. At ikaw, Diyos, ang maglilitas po sa kanilang buhay. Salamat, Panginoon, pinupuri ka namin at sinasamba sa pangalan po ni Jesus. Amen. Sobrang mahal kita, buhay ko'y nag-iba mula nang makilala ka. Mahal kita, sobrang mahal kita, buhay ko'y nag-iba mula nang makilala ka. Nung nakilala kita, ang buhay ko'y nag-iba. Binuka mo ang aking lagi nakapikit na mga mata. Sa tuwing ako'y nalulumbay, ikaw lagi aking karamay. Sa tuwing ako'y naglalakbay, ikaw lagi aking gabay. Bakit ang napili mo sa paggawa nito? Dakila na siyang may likha ng langit at lupa. Sa kabila ng lahat ng mga tinik at pintas, kami ay iyong linigtas. Purihin ka, Jesus, o siyang banal. Itaas ang ngalan mong walang kasing dalisay. Buong mundo ay luluhod, kaming lahat ay susunod sa utos mo, Diyos. Purihin ka, Jesus, o siyang banal. Itaas ang ngalan mong walang kasing dalisay. Diyos ka ng hangin, siyang hinihinga namin. Ginawa mo ang buhangin, na di namin kayang bilangin. Purihin ka, Jesus, o siyang banal.
Madayday iti Diyos kakabsat, kablawan kayo manan iti naimbag nga nagan na po tayo nga Hesus Kristo. Datayo iti Praise and Worship Fellowship, Ilocano Christian Live Broadcast. At madayday iti Diyos, datayo manan nga inikan na tayo manan iti tiyempo tapno agdengeg ka nagbuya kadagiti sasauna. Madaydayo ti Dios kat no day ti kahit kung ibingay kada kayo kakabsat itatang oras kat ti paulo na ako na steps to peace with God wenno dagiti wagas wenno tukad tapno maddan tayo iti talna iti na personalan nga biag tayo kakabsat sinno ka ti kahit na ti maddan iti talna kakabsat. Iti dahito yung lubong pagigyan ng tayo tatakat no agbuy-buya ito iti balita panay kakabsat nga han nga nasya at nga balita iti madangdanggag tayo ngam iti ibingay ko kada kayo tatakakabsat kat iti nasya at naimbag nga damag when no the good news kakabsat niya kat iti agkararag tayo kapsat, manakabali nga Diyos, agyaman kami, iti dahito nga tiyempo, ato'y kami manan nga mangibingay, kadagiti sasaom, benisyonam, dagiti agdingeg, agbuya. Lord, itas mo iti puso da po, tapno mo luktan da ti puso da, kat mamamuda ka nga Diyos, kan mangisalakan ti biyag da. Agyaman kami, dagiti dawatan mi, tinapadiganagan niya po, Jesus. Amen. Dahito kakabsat, iti ibingay ko, kunana nga, steps to peace with God. Iti umuna, nga wagas tapno, maddan tayo iti natal na nga biyag, kat masapul nga we need to recognize God's plan. Kunana kakabsat, masapul nga bigbigan tayo nga dahi plano iti Dios. Anya kadi dahi nga plano kakabsat. Dahi nga plano kat ikan na tayo iti natal na kan nasyaat nga biyag kakabsat. Ti ko na ti Biblia iti John 3:16. So dahi iti John 3:16 ko na nga for God so loved the world that He gave His only begotten Son, that whoever believeth in Him should not perish but have everlasting life. Nga kunana kapsat ito Ilocano nga kastalaon na iti panagayat ti Dios ti lubong nga inted na ti ayat na nga bugbugtong nga inted na ti anak na nga bugbugtong tapno ti asinuman nga mamatikin kwa na haan nga mapukaw no dikat at dabiyag na ngagdanayon. Madaydayo ti Diyos kakabsat. Pudno nga no mamati tayo kunya po Jesus, han tayo nga mapukaw no dikat at ti biyag tayo ngagdanayon. Iti may kadwa kakabsat masapul nga realize our problem. Masapul nga panunutin tayo dagiti problema. Anya nga ta dayto nga problema kakabsat. People choose to disobey God and go their own way. This results in separation from God. So iti tao no mamisan kakabsat sarakan na iti sarili na nga dalan na niya. No kuma adati free will tayo nga aramidan iti kahit tayo nga aramidan. Ang maminsan dagiti resulta iti kayat tayo nga aramidan kakabsat at ito nga hantay gaya mamungay so dahito iti wagas nga may sina tayo iti presensya ti Diyos. At iko na ti Biblia kakabsat nga iti Romans 3:23 nga iti tunggal may sakit nagbasol kat nagkurang tayo iti kinadayag ti Diyos. Kuna na nga everyone has sinned and is far away from God's saving presence. So
datayo amin kakabsat kat nagbasol tayo amin niya. Awan ti perpekto kada tayo. Ngam agyaman tayo ta ada ni Apo Jesus nga natay iti cross tapno mapakawan dagiti basbasol tayo. Isu dayjay may kadwa masapul nga bigbigan tayo dayjay ay ipanunutan tayo dayjay problema. Isu dayjay basol kakabsat. Iti may kadwa kat may kaalo kakabsat ko na mga the steps to personal peace with God. Kiti isu dayto respond to God's remedy. Amen. Isu dayto iti cross of Christ. When no agrespond tayo iti remedyo ti Dios. Or man pa'y nagbasol tayo kakabsat at day iti remedyo ni Apo Dios. Isu dayjay panakatay ni Apo Jesus iti krus kat dayjay panangawat tayo kenkwana nga kas Dios ken mangisalakan tayo. Isu dayjay iti remedyo ni ti Dios tapno may subli tayo iti presensya ti Dios kakabsat. Kuna nga God sent His Son to bridge the gap. Christ did this by paying the penalty of our sins when He died on the cross and rose from the grave, kakabsat. So, ti Dios kakabsat, inbound na iti anak na tapno isu tagbalin nga bridge tayo nga mapan ka ni Apo Jesus, kakabsat. Kuna iti Biblia, kuna pa iti Biblia nga but God shown us how much He loves us, kuna nakabsat. It was while we were still sinners that Christ died for us. Kuna nakabsat iti Romans chapter 5 verse 8. Isu nga kuna iti Biblia nga hindi man nagbasol tayo pailang kat atoy nga impakitan ti Diyos ti ayat na ti tunggal may sakada tayo. Kat managbasol tayo pailang kat ni Jesus kat natay ti cross para kada tayo kabsat. So anyan nga ayat ti Dios ti tunggal may sakada tayo. Nayat una iso na ta uri man nagbasol tayo kat atoy nga ay ayaten na tayo latta. May kapat kat maudi nga wagas tapno madan tayo iti natal na nga biyag kat daytoy receive God's Son when no awaten tayo ti anak ti Dios akas Dios ken mangisalakan tayo. You cross the bridge into God's family when you ask Christ to come into your life. Amen. So no awaten tayo ni Kristo nga umay ti biyag tayo katatoy nga isu iti kasiyaatan wenno kasisiriban nga desisyon ti panagbiag tayo. Kuna iti Biblia nga iti John 1:12 nga kadagiti amin nga imawat ken namati ken ni Apo Jesus. Inikan na tayo iti kalintigan ngagbalin nga anak ti Dios. Amen. Kuna na nga some however did receive Him and believe in Him. So He gave them the right to become the sons of God. Amen. So, nagsiat nga dingganan nga sons of God nga datayon kat no inawat tayo ni Apo Jesus babaan ti pamati at ito nga mauawagan tayo nga inikan na tayo ti kalintigan nga agbalin nga anak ti Diyos. Hanan nga anak ti Diablo, hanan nga anak ti Satanas. Nudi kat anak ti Diyos. Addan iti right tayo nga umawag ken kuana. Addan kumaji right tayo nga awat kadagiti bendisyon na. Isu DJ nga no nakakonekta tayo kun ni Apo Jesus. Adda DJ dumaloy dagiti bendisyon na iti panagbiag tayo kapsan niya. Adda iti dagiti addan ti right tayo no access tayo nga makitungtong wino makipatangken ni Apo Dios. So nga dagiti kakabsat iti upat nga wagas tapno maaddan tayo iti natal nga biag. The 4 steps on
on how we should have peace with God is that we need to recognize God's plan when no bigbigan tayo iti plano ti Dios. Iti may kadwa realize our problem masapul nga panunutan tayo dagiti problema isu ti basol. May katlo kat respond to God's remedy when no kuma di respond iti lukano nang aji kuma tumugon tayo iti remedyo ti Dios kat iti may kapat awaten tayo ti anak ti Dios nga isu ni Apo Jesucristo. We need to receive God's Son. Amen. Isong as our Lord and Savior. So iti invitation that kakapsat the invitation is that repent, turn from turn from your sins, and by faith receive Jesus Christ into your heart and life, and follow Him in obedience as your Lord and Savior. Amen. Pudno ko na dahito yung agbabawi tayo kahit nangasawin nga pagtalikodan tayo dagiti nga basbasol. Kat babaan ti pamati awaten tayo ni Apo Jesucristo nga Dios kan mangisalakan ti panagbiag tayo. Luktan tayo dagiti puso tayo. Kat ikan na tayo iti kalintigan ngagbalin nga anak na kakabsat. Iso nga kadagiti amin nga agdingdingag kay nagbibuya itata nga oras to those who are watching this in this time at this in this hour, if you want to receive Jesus Christ as your Lord and Savior, dawatag pan kakabsat kada kayo nga agkararag tayo. Let's pray as we accept the Lord Jesus Christ in our life. Kat kunan tayo kadi kakabsat, Lord Jesus, I know I am a sinner. I believe you died for my sins. Right now, I turn from my sins and open the door of my heart and life. I receive you as my Lord and Savior. Amen. So, kunaan tayo kumakakabsat nga man nakabalin nga Diyos sa pakaw na nakitibas basol ko, awatin ka nga Diyos kan mangisalakan ti biyag ko. Manipod tatakit sikan ti agari ti biyag ko kat sikan iti sentro iti panagbiag ko kan isurat mo kadi Apo Jesus ti nagang ko iti libro ti biyag kat agyaman akta sikan iti Diyos ko manibut tangal daw dagiti ti dawatak in Jesus name. Amen. So no inkararag tayo dahi kakabsat nga prayer of acceptance kat welcome to the family of God kakabsat kat iti may baga kakabsat kat no adda iti amo tayo nga full gospel church nga mabalin tayo nga pag-atinan nga nakasentro na po Jesus at ito nga agsapol tayo kakabsat iti pag-atinan tayo nga church, the full gospel church kat rugyanan tayo matkakabsat iti agbasa iti sasaw na kas tapno umunog pa iti panakamamu tayo kenkwana agbasa tayo iti the book of John at ito nga mamamu tayo ni iti kinaasi-asin no ni Apo Jesus kat ito nga umunag iti panakamamu tayo paiken-kuana. Matidayo ti Dios kat kani Apo Jesus amin iti gloria dayo kundi panagyaman. Dagito iti
dagito iti sasaw ti Dios kat let's pray. Heavenly Father, we thank you for this opportunity to share your word. Lord God, agyaman kami kadagiti amin nga nag-accept ken ka in-accept ka as Lord and Savior kat Apo Jesus, patuloy mo nga bendisyonan titong galamay sa kada kami kadagiti amin nga agdingdingeg agbuybuya iti daytoy nga programa. Apo Jesus, mamunda nga sikay iti dalan ti pudno ken ti biag. In your word in John 14:6 that you are the way, the truth, and the life. Lord, we thank you for this day, and we give back to you the praise and honor in Jesus' name. Amen. Manhid ka na, napabayaan na ang mga utos niya. Sa tuwing kailangan siya, anyo mo'y nag-iiba, sinusundot mo pa siya. Di bali nang nakukonsensya ka, basta't nakukuha ang mga bagay na kailangan mo na. Kristiyano ka, sure ka na ba? Bakit di ka umaastang kagaya ng mga ginagawa niya? Nakalimutan na ang mga utos niya. Sa sobra mong saya, yun nagiging manhid ka na. Napabayaan na ang mga utos niya. Si Jesus, pinako sa krus.